Be ang mapo be. Asa ko to be mundar na be. Okay, love na eh. Unay bagong bato ni Darna. Be, alam mo may nag-PM sa akin si ma'am. Sino? Gusto niya promote ng candy na ang sarap. Ano yung candy na di mo Basta papakita ko sa ete. Kaya lang, kapon. Kunin ko lang. Ito, Chaneng! Ano sa pen ito? Oh. Sarap yan. Bali, kunwari, gagawin natin. Dami Syempre naman. Susubo mo yan, tapos sisigaw ka ng Darna. Pagkatapos nun, sigaw mo ng Darna. Ang sarap. Ganon. Ako na bahala sa susunod na script, okay? Be, sige be. Subo. Dara! Asan? Wash out! Ubay-ubay talaga mga wash out guys. Wash out kay Virginia B. Poster. Shout out idol. I think taga Pardono, Virginia. And then also si Fatima Hura Dishrak. Again, Suki R.S. Robinson's Fuente. O ni Amy or Amy Meow. Meow. Pa-wash out ya. Grabe linihan na lumos good. So sa ganahan magpa-wash out guys, please comment below. Og asa ang location. Okay kayo?